Lagaw. Okay. Nandito kami ngayon sa Campo Manis Pier. Dito ang laging spot namin, guys. Kaya gagala-gala muna kami kasama ang barkada. At syempre, magmasid-masid na rin kung sakaling may lumabas na mga isda. Maganda kasi dito, guys. Nakaka-relax talaga. Kaya binabalik-balikan namin. Bago po ang lahat, pakiclick muna ang subscribe at yung bell button para lagi kayong updated sa susunod naming videos. At huwag kalimutang mag-like, comment, and share. Maraming salamat at keep safe always and God bless! Ada yang bomba tak? Ada lagi, ada segitu kan? Ini bomba kan? Ada yang bomba? Luma, no? Nó tay tay mà quán mà được cái hàng Wa ai? Campo Manis. manok ginawa yung barko yung bagyo ng linaw lang ito speakbook sikat. Ala, ato dako-dako. Banget dako. Ay, nagpada. Dalam tinapay, dalam guro. Makita silaw. Damuan. Ato pinaka. Kadalom, hindi nakanos dalom ha. Hindi na kalabot. Tinapay, Pa do? tawon tinapay. Tinapay kay galutaw ang So na. Dili. Lagos ko gaparit. Karon ka mapalapit. Nalapit no. Diyos ko, bulaw. Dalo mo may dagko. Ga. Dalam pagguruga, dapat pahayawa pagid Tapos ka. dalo man sila. Padalom mo.